So guys, dito na tayo ngayon, banda sa corner Mabini. Bibili na tayo ng lechon tsaka dinuguan. What's up mga kids? As requested, sa episode na to, magre-review na naman tayo ng lechon at dinuguan. Bibilhin natin ang mga ito sa RG Baguio Native Lechon and Eatery na siyang matatagpuan sa Mabini Street, Corner Torres. Pero wait, bakit nga ba dito natin bibilhin? Bakit sa lahat-lahat ng mga lechonan, ito ang napili natin? Wala lang, hindi sponsored ang video na to. Sinunod lang ni Carl ang Davao Food Guide. Kaya without further ado, narito na naman ang inyong bida, the greatest vlogger in this channel, Carl Kevin. So guys, andito na tayo sa bahay. Dito na yung in-order natin. Grabe kanina guys, ang daming taong kumakain sa restaurant nila. Nahirapan akong pumasok kasi madaming umu-order. Ito na yung dalawang in-order natin, yung dinuguan. Maganda yung pagka-package nila kasi malinis. Nagmo-moist na guys kasi matagal akong nakauwi. Dito na naman yung lechon. So this is worth 80 pesos. Yun yung pinakamaliit na lechon na sineserve nila. Ganito kalaki, okay? Tingnan nyo yung kamay ko. Ilalagay ko na sila sa plate. Itong dalawa. 1, 2, 3, go! So ayun guys, gumana ba yung effect? So try kong galingan sa pag-edit. Dito na yung dinuguan, tapos yung lechon baboy. Side note nga pala guys, pangalawang beses ko na itong mag-shoot. Nasa gitna na ako ng lechon nang na-realize ko na hindi pala naka-record yung shoot ko kanina. Buti nga, madami yung serving nila. So ayun, ulitin ko lang yung gagawin ko. Andito na yung lechon baboy, titikman ko ulit. Magpe-pretend ako na ngayon ko pala ito natitikman. Okay, so dito yung ano niya, yung flesh. Titikman ko na. Okay. Ganun pala yung lasa. Ulitin ko yung sinabi ko. Hindi ko talagang in-expect na ganito kasi nag-take out ako tapos ang tagal kong nakauwi. So, nag-expect ako na medyo makunat na siya. Ang lasa niya ngayon, di siya ganun katigas. Medyo malambot siya. Then, madali lang siyang nguyain. Di katulad ng ibang lechon na mahirap i-slice. So, ito, malambot lang siya, okay? Mas malambot siya ng konti compared sa mga pangkaraniwang lang na lechon na natitikman ko. Medyo may siya, medyo may flavor, may pagka-maalat siya konti. Yung skin niya, kahit take out, may pagka-crispy pa rin. So, ang marirate ko na siguro dito, mga 4.3. Masarap siya, then maganda yung quality. Kakagatin ko pa one more time para sure. Lambot talaga siya guys, tapos may flavor. Madalas kasi mga lechon, medyo matabang, tapos mahirap nguyain. Yun yung ayaw ko sa lechon. So siguro ang magpapadagdag sa akin ng points in general sa lechon, basta gusto ko siguro na may uniqueness yung pagka-prepare sa sauce siguro, sausawan. Baba na tayo sa dinuguan. Medyo thick yung niya, yung stew. Tapos yung amoy niya, hindi siya pangkaraniwan na dinuguan. Medyo may sour siya na smell. So ayan, lalagay ko na sa bunganga ko. So ang lasa niya parang medyo chewy, then may konting sweetness. Masyado siyang maasim para sa akin. Kulang siya ng konting siguro, konting alat. Para sa akin, kulangan siya ng konting spice. Masyado siyang maasim. Yun lang yung natitikman ko talaga. Maasim siya, tapos period. Wala nang journey. So yung rating ko dito is 3.6. So ayun guys, naubos na natin yung dalawa na ni-request ng mga friends ko. Shoutout nga pala sa mga nag-suggest nito. Rating ko sa kanila, as a whole, as an eatery, as a kainan, mga 4. Para sa akin, yes, i-recommend ko pa rin sila. Especially yung lechon baboy. Gusto ko yung lechon baboy. Try nyo yun. Paki-like, comment, and subscribe. See you in the next video. Low bat na ako guys. Manood pa kayo ng video.